Sa huling hapunan, ipinagkaloob sa atin ng Panginoon Jesucristo ang hindi pagtitipon at halimbawa ng kababaang loob at malasakit sa lahat ng nananampalataya sa pagtatanggap ng sakramento ng Eucharistia at ng pagpapali. Ipanalangin nawa natin magbunga ang mga biyayang ito habang sinasabi, Panginoon, gawin mo kami mga taong Eucharistiko. Panginoon, gawin mo kami mga taong Eucharistiko. Para sa buong simbahan, ang pamayanan ng mga Disipulo at Kristo, ang ibabaw nawa ang kapamahalan, pagmumaba, paglilingkod, at iwaspalan sa pagkalitan. Manalangin natin. Panginoon, gawin mo kami mga taong Eucharistiko. Para sa Santo Papa, ang kapangito ng simbahan, tularan nawa nila ang kababaang loob ni Jesus sa pagtupad sa kanilang pinagmuling sa sambayanan ng mga sumasampalataya. Manalangin natin. Panginoon, gawin mo kami mga taong Eucharistiko. Para sa lahat ng pari na sumuligtas sa kanilang paglilingkod bilang pari sa araw na ito, ang kanilang napapubuhay ay maging isang paglilingkod na pustos ng kubaba ang loob at pagmamahal sa sambayanan, tulad ng kay Kristo. Manalangin natin. Panginoon, gawin mo kami mga taong Eucharistiko. Para sa mga parokya, sila nawa ay pagpupunay at sambayanan ng Eucharistiko na nagpapakita ng kanang-kanang pagmamahal sa mga nagdurusa. Manalangin tayo. Panginoon, gawin mo kami mga taong Eucharistiko. Para sa lahat na nandito dito, upang ipagdiwang ang sakramento ng Panginoon, pangalagaan na wala sa ating pang-araw-araw na buhay ang pagkakaisa at pagmamahal na ating pinasisila sa hapag ng Panginoon. Manalangin tayo. Panginoon, gawin mo kami mga taong Eucharistiko. Diyos Ama, ibinigay mo sa amin si Jesus, ang tinapay ng buhay at walang hanggang sunod saserdote. Nawa ang aming buhay ay lagi magsasalangit ang kanyang buhay hanggang sumapit ang oras ng pagbibahagi na walang hanggang tigil sa langit, magpasawalang hanggan. Amen.
Upo na siya. Sige na po.